Nalaglag na yung jinsan niya. Oh, dinadaanan na lang. Sa tournament. Hindi, ito yung pinagtapat natin. Si Iwat ang unang kalaban ko. Si kaming dalawa magkalaban ni Iwat. Tatay Mendo. Ayun, yung mga andun sila lahat. Oh, ayun, oh, ito ang judges natin, si Daxon saka si Saldi TV. Ayun, sige, sasayaw na lang talayan. May ganun ba, idol? Sayaw talo sayaw Okay. First fight namin. Pitan muna. Ay, nagpalaglag yung akin. Oh. Panalo siya kay Lakay Bino. Naku. Uy, nakagat na tuloy. Ayun, karasip ka laglagan. Isang laglag kay Iwat makakagamat. Naku, nanghina yung akin. Siya kumagat. Arko, Patuloy nga natin yung stick natin, umaba na siya dito, sa malaki. saan yung tuwid? Dito to. Dito yung tuwid niya. Pero dito, Hindi, pag nagtagpo sila doon sa dulo. Yan. butas yung ano nga akin. Butas yung tiyan. May laglag na. Laglag na isa. Sabay yun, natin yun. Sabay pa sila. Mahina namin yung akin. Siya yung kumagat sa'yo ng hina. Oo, nanghina siya. Oh. Hindi, ang taas siguro ng gamot nito. Kaya nanghina yung akin, naudi. Sip. Kinagat eh. Naku po. Pero siya atang stroke Mukhang tabla. Oo nga eh. Marap ka. Marap ka na. Yan. Dinadaanan na lang. Naku. Yan, nasakmalan. Ay! Bumitaw. Boom! Oh, laglag. Isa. Laglag. Isa. Bumitaw. Skoran natin. Nalalagkit yung dugo nung kay Iwat. 1 para kay Tatay Mendo. Harap ka. Harap natin. Huwag mong kakagatin. Aray ko, huwag mong kakagatin. 2. Nalaglag ng amo. Dito. Ito, harap mo nito. Pwede niyo. Concede na to, concede. Amali mo na. Binibigay na niya yung pit nung akin, ayaw pa rin nung sa'yo. Oo, binibigay na yung pit niya, ayaw pa rin sa'yo. Laglag ulit. Wala na. Ano yan? Kala ko yung X. Nagulat ako eh. Sige. Wala problema. Para kung matalo man ako, may kanton tayo. Manalo ka. Wala akong tiwala sa gagamba ko. Ano nang gagamba namin Tatay Mendo? Sobrang hinahan na sa akin. Ay, nagumalo sa akin. Tiwala lang ako dito sa maliit. Ito sa una. Ayun na lang din tripod natin. Pwede kung meron ka. Pero kung papahiramin tayo, Oo, no problem. Huwag niyo lang iuwi. oo nga. Ay, wala na yan. Wala na. Lamang tayo dyan. Oo, may hulog eh. Oo, may hulog siya eh. So wala na, talo ka na. Ginigising pa niya eh. Pero akin, gising na gising. O, isa na lang pag dumaan. Dumaan na kanina eh. 10 daan na siya. Lagi nilalagpasan niyo sa akin. Ang dating daan. Ayaw na kumilos yung kay Iwat. Wala na. Ibig sabihin, ayaw na niya. Wala na si ate.
patay. Oo. Ayan, 1-0 na. Nakalaglag siya eh. Ayan, 1-0 na. Ayaw na eh. Ayaw na humarap eh. Dito ko ilagay kasi ayaw umarap din eh. Dito. Yan. Hindi, pataligaw na wala. Tatayo na Yan. para sakbalid. Yan. Ayaw niya kasi sa harap dumaan eh. Gagamot din sa akin eh. Ah, ganon. Oh, ayan, naharap siya ngayon. Harap siya ngayon. Wala. Harap siya ngayon. Kasi, sige, tulak mo itulak. Atras siya ng atras. Sige. Dahil lang, baka madami pa kayo. Ayan na. Lamang tayo. Lamang yung akin eh. Lamang sa laglag. Oh, lampas ulit. Wala na. Dalawang lampas na. Hindi, puro natin sige. Dalawang lampas na. Dalawang lampas na siya. Oh, kuha mo ako dito. Hindi, maswerte ito eh. Oh, sige. Maliit tong akin ah. Medyo talo ako sa ulutan dito ah. Oh, malaki yung kanya. Oh, ayun, nalaglag na yung jinsan niya. Oh. Kumiskis. Oh, isa. Oh, isa. Kumikis. Ilan laglagan ay? Dalawa lang. Laglag na tayo. Tatlong lampasan. Makikigamit. Kasi, oh, nakuha yung paa. Armbar. Op. Takbo sa akin. Papalagyan. Jensen yan sir. Oh, Jensen. Papalagyan pag nasasaktan. Ay, ganun ba yun? Ang jinsan? Oh, yun. Ay, isang lampas. May lampasan kayo? Oo. Yun ang rules niyan, tatlong lampasan, dalawang laglag. Oh, may lagpas din sa'yo. Hindi, nalaglag ka na isang beses eh. Wala na, talo ka na. Pag lumampas, wala na. Talo na yan, tatlong lampas na eh. Hindi, lumalawa tatay Medyo pag nagkakadulan pero yung daanan na gano'n. Ganon? Ganon ba yun? Parang, wala na. Dalawang laglag na. Dalawa. Wala na. Dalawa lang? Dalawa lang eh. Tatlong lampasan eh. Laglag na lang sa atin. Kasi hindi na natin ilalaban yung pangatlo. Hindi, laban mo na ba? Na 2-0 na kita eh. Content naman ay doon. Hindi, content mo naman. Okay na yun. Para may panglaban ka ulit. Laban mamaya. Di ba? Oo. Alright. Pangkulab na lang, pangkulab. Pangkulab na lang. Alright. Alright. Kunin mo yung sa ilo. Okay, lagay mo. Kunin mo muna. Okay, yun lang mga kagamba. Talo natin si Iwat dito. Natsambahan natin. Mukhang hindi ako napaghandaan ni Iwat. Umalas lang siya sa lugar na ito mga kagamba. Ayan. Thank you po.